start sa pagluto. Maglagay muna tayo ng mantika or olive oil po yan. Painitin po natin yung kalan. So mainit na ho yan. Painitin po. Tapos una po yung lagay yung sibuyas. Una po yung sibuyas para hindi po, pangalawa po yung bawang para hindi po masunog yung bawang. Kasi pag nauna yung bawang, masusunog po siya. So kaya kailangan uhunahin natin yung sibuyas. So yun pa. Yan. Hanggang sa maging golden brown. Madali lang ito mga abe na ilutuin itong tinolang manok na native na manok na may tanglad. So yun, mix lang natin hanggang maging golden brown din yung bawang. So sunod natin yung luya para mawala yung lansa ng manok. Minsan yung manok malansa po kasi talaga yung manok. So kailangan may luya. At the same time po, maglalagay din dahil yung tanglad. Yan ang nagpapasarap, yung tanglad. Mawawala din po yung lansa dyan. So sunod natin yung tanglad. Dalawa o dalawang lang yan eh. Okay na yung tanglad na yan. Pagka naging golden brown na ho yan, mimix natin. Sunod natin yung ating native na manok. Yung native na manok na masarap. Yun. Yan. So, imimix natin mga abe. Madali lang to, medyo madali lang lutuin. So mix natin hanggang manuot po yung mga sangkap na nilagay natin sa manok. Yan. Tapos maglalagay po tayo ng patis. Konting patis muna mga yan, isang sandok na patis. Konti pa yan. Para masipsip niya yung patis sa manok. Ganyan po ako nagigisa. Ginigisa ko muna. Tapos yung black pepper po, paminta. Yan, para pag nagigisa ko, mimix na yan para yung lasa sisipsipin ng manok. Kaya masarap po yan. So mix mo natin. Yan. Katapos po, tatakpan ho natin yan. Maghihintay ho natin sa mga siguro pag kumulo na siya. Mga 3 to 5 minutes. Yan, kumulo na. So ayan, maganda na yung kulay ng ating manok. Yung katas niya, yung mantika niya lumabas na. Pagkatapos po ilalagay natin yung isang basong tubig. Yan. Mix natin. So yun lang po, ganyan lang. Paglagay ng takpan natin. Siguro mga palambutin natin yung manok na yan is 25 to 30 minutes. Malambot na yung manok eh. Kasi manok madali lang yung lumambot. So titikman natin kung tama na yung timpla natin. So medyo matabang. So maglagay ho tayo ng optional na patis. Nasa sa inyo ho yan kung po yung panlasa nyo. Ako para sa akin medyo matabang. So nilagay ko ulit ng patis. Para sa akin okay na yun. So sunod po natin yung
papaya kasi malambot na yung ating karne, yung manok, yung native na manok. Yung papaya, no, mapapansin nyo po is inog po siya. Yan po yung masarap sa tinola. Yung inog yung ating papaya. Kasi manamis-namis siya pag lumambot, manamis-namis po yung lasa ng ating sabaw. So mga tatakpan natin. So siguro mga after ano na yan, 2 minutes. Yan. So yan, kumulo na. Tapos ilalagay na natin yung ating malunggay, dahon ng malunggay, masustansya. Yan po. Pwede mag-option po kayo ng kung wala kayong malunggay, pwede kayong bumili ng spinach or dahon ng sili. Dito po maraming sa probinsya, maraming mga dahon ng malunggay, madali lang itanim to eh. So masustansya pa. So although yung masustansya din yung spinach, tsaka yung dahon ng sili. Yan, maya-maya po luto na to. So hintayin lang natin na medyo yung ating papaya para manamis-namis siya, lumambot yung papaya. So tikman natin. Oh, ayos, sarap. Mapapasarap na naman ang kain ko nito. Takpan natin after siguro mga 1 minute. Okay na ho yan. Yun. Sarap. Mix natin. Maya-maya. Ready na natin yung kanin. After that, patay na yung yung ating apoy. Yan na ang finished product natin mga abe. Salamat sa panonood. Bye!